Hey guys, it's me, it's Loren, and welcome back to my channel! So for today's video is reaction time! So ang last reaction video na to is ang SB19. So mauni ang video. So for today's reaction video is ang new boy group sa YG Entertainment na ang Treasure. So guys, dili na ako ang mo-react ani nga videos. And let's welcome my sister! Matag timing. Okay. So guys, ang atong i-react karon is katong new boy group sa YG Entertainment. So naadira silang kuan kasi to si Blackpink dira ba na? Oh, Blackpink Big Bang 21 winner icon. Ang ganahan dira kay ang 21 sila ra jud ang ganahan. So guys, ang atong i-reaction video karon is ang new boy group sa YG Entertainment. So ang name sa boy group is ang Treasure. Then ang debut ba na? Debut song nila is ang Boy. Then among tan-awon ang music video. Hello, Treasure. Boy. Dagan kay sila. So kani sa Treasure nga grupo is same sila sa EXO nga 12 members. Pero bata pa kayo mga itsura. Bata pa kayo din. Para nako karon is wala pa jud ko kailan nila tanan kay same ra sila mga feature. Same sila mga naong. Sa bagay, inana mo dyan na basta first time K-pop. First time mo halos tanan Jungkook na naman. Si Jungkook dyan na ako nailan na to. Pero nindot sa dilang kanta nga Boy, then Boy, magiging subtitle. Dili na dapat nga ikaduha nga mo kuan, ikaduha mo tanaw ba kay with subtitle, with English subtitle. So, nindot na siya naka-translate na siya daan. So, ganan ko sa ilang concept kay di jud mawa ang kanang colorful, kanang kuan jud ba na jud teenager nga personality mo makita, naasay ka ng masculine. Kanang na jud masculine, kanang gwapo sila tan-aw, kanang man na jud sila tan-aw. Then naasa sila kanang limpyo kay sila tan-aw, kanang mga suit na jud na. Then naasa sila outfit nga kanang bata-bata, kanang as a boy mo, as a teen jud ba. So that's it for today and see you in our next video. Bye-bye! Bye! Akong salim! Bye! Labas hindi ilay ako Bye-bye!